Hey guys! Welcome back to itsAnnsWay channel! Ayan, so guys, ayan, nandito naman tayo ulit at nandito tayo para mag-makeup na naman girl, na naman. Ayan. So, disclaimer again, hindi po ako expert sa makeup. Ginagaya-gaya ko lang yung mga taong nagme-makeup. Ganon. So, mahilig lang ako mag-makeup, guys. Kaya, yun, ginagaya-gaya ko sila. And today's video, guys, is meron tayong gagayahin na isang napakasikat na TikTokers. Ay, alam nyo na yan kung sino, di ba? Siya yung pinakasikat na TikTokers at siya yung lalagay ko siya dito. Yan, si Meredith na, Meredith? Meredith ba? Meredith? I don't know. But siya nga. Si Meredith na isang TikTokers. Ayan. Nakapili na ako ng video at yan ang ating pipiliing makeup. So, gagayahin natin siya kung paano siya maglagay ng makeup or ano yung makeup niya. Yun. So, medyo challenging to sa akin, guys, ha. Medyo, napaka-challenging kasi yung mga makeup niya ay wala ako. Diba? Yung mga drip niya dyan, wala akong mga ganyan-ganyan, guys. So, gagawa natin yan ng paraan, okay? So, yan. So, gagayahin natin yung makeup niya. And, yeah, without further ado, let's go ahead and start. Ayan. So, mag-start na tayo, at yun na nga, yun ang ating gagamitin na makeup look. Kasi parang, yan, mas madali yun sa akin, guys. Ayan, so yan, let's go ahead and start. First thing is gagamit tayo ng primer kasi medyo makapal talaga yung kanyang ginagamit. Yan ang ating gagamitin na primer. Ayan, naglagay siya ng primer na pa ganyan-ganyan. Ayan, so nilagay niya yung primer na pa ganyan-ganyan, guys. Aray! Ang mata ko, school. Ayan, napakakapal ng ating primer today. First time ko din na gumamit ng primer na ganito kakapal. So, matagal pa na itong iniisip, guys, na gumawa ng video niya. Ngayon ko lang naisipan talagang gumawa. Okay, so gumawa na siya ng kanyang foundation. So, yung foundation na gagamitin ko is a combination. Combination. Combine natin tong Rimmel na foundation. Ayan. And then, gagamitin natin itong Fit Me na foundation. Gamitin natin yan. Ang dami. Ang dami, guys. Ayan. And then, gumamit siya na isang stick. Grabe, ang dami. Diyan siguro siya sumikat ba? Yang ang dami-dami nang nilagay na makeup. Yan, ito yung gagamitin nating stick. Yan. And then, minix ko lang. Hindi ko alam bakit ang dami-dami ng kanyang makeup, guys. Kuha siya. Tagiyan siya sa factory sa foundation. And then, ang ginawa niya, sana ba yun? Makeup pa more. Kalisod mo ko diring dapita, eh. Nagkalisod na gid ko diring dapita. Okay, so, nilagay niya lang sa kanyang mukha. So, ganyan. Inubos niya, guys. Ubusin natin, guys, kasi sayang. Uy, kadamak ba niya? Uy. Kadamak jud ani niyang bayhanan ni. Scooping ba ta? Mauna na jud. So, I just spread it all over my face. Sus, ginaon ko na unsan man akong naong, Madami pa talaga, guys, ang dami-dami pa. So, ang next niyang ginawa is ni-spread niya talaga sa face. Ganyan.
Kinamay, guys. Kinamay. Ay, ginoo ko. Kadamak na lang gid ani niya. So, murag diri siya ni sikat, no? Kayang pagkadamak niya ba? So, ana siya, guys. Namura guys, oh. Namura gid na pagka... Jesus, Mariusip. Ah! Ayan, meron tayong gum sponge dito. Gamitin natin to, guys. Ayan, gamitin. Kunin natin yung mga product dito. Hala, nang hapdos man akong naong. Hapdos na akong naong man, guys. Blend lang natin yan, guys, ng maayos. Hala, oy, mura naman taanig. Padayon pa din. Padayon pa kanin ako, guys. Or, kasi nagbinuang ako sa sarili. Kasi nagbinuang ako sa kong self, ani, guys. Baka mo nagbinuangan na akong self. Oy. Yan, i-blend natin siya maayos, guys, ha? Hala, baga kaayo. Blend sa jud na ko na siya maayo, guys, kay murag lang. Yeah, so it's better jud na dam sponge kay kanang aron makuan jud siya ba. Ma-even out bitaw siya. Saan jud? Saan jud pag-invent na? Yan, so yan, tapos na tayo sa pagbe-blend, guys. And the next niyang ginawa is hindi pa pala siya na kontento, guys. Naglagay pa siya ng pa-drip-drip na foundation. So meron tayong CoverGirl dito na foundation. Yan. So, ito ang ating gagamitin pang drip-drip. Ay, Mariusep. Saan niya siya na nabikil? Oy. So, butang na't diya. Okay. Ikas. Saan niya siya nabikil? Oy. Yan na. Oh, drip-drip na. Diba? And then, I had din niya i-blend. Ayan. So, i-blend na nato. Na! Ambot nun sa to yung gibutang na foundation, guys. Brush ag foundation, pero ambot nun sa to foundation, baka agad to. Blend na nato. Kaya mo yung gibuhat. Na, tuan na lagi. Baga kayok, makeup bayot. Sa pasala sa bayot. Murang yung sakit ako muscles, ani, ha? Saka blend, ha? Oh, gina siya nabikil, kid. Eh, ningbayhan na ba, no? Ah, wala, gid na. Pero, gina ako, sira may nagwapa niyo. Sira, gina, ngayon, ani, bang, kita, ani. Sus, saan naman tayo butangan, ni? Ay. Okay, so, na-blend na. So, ang sunod, agoy, nagbutang pagidain siya. Concealer! Agoy, gina ako. So, after niyang mag-foundation, duwa ka track na concealer pa jud siya, guys. So gid siya na nahibong sa iyang coverage ani atong mga foundation, no? Kaya wala pa gid siya na kontento og sa dihang mag So gamit ta ani ELF kay mora gid ni atong concealer na available karon. So naa ko ilang concealer ay naa di katong mix. So kanya tong gamiton kay aron feeling. Char. So, gibutangan niya din, he. Dire. So, puti kayo iyang kuan, no? Iyang concealer na gigamit. Pero ako, wala ako nagamit og puti. Kaya syempre, wala man tayo puti nga kuan. Di man ta puti. Nahugaw na jud siya, guys. Damak kaayo ni si Meredith. Uy! Dayon, i-blend na po na to. Okay, so mag-powder na ta. Nag-powder naman siya. So, ang atong gamito na powder is kani Aerospan nga powder. And then, kuha ang powder brush. Kani atong gamito na powder brush. Then, yan. So, set na siya. So, nag-contour siya una. Kaya siya nag-browse.
Okay, so ang atong gamito na contour is katong atong contour nga ginagamit. And that is the NARS nga contour. Dini guys, i-contour po na to dini kay guwapa man ni siya. Good. Kanang nindot iyang structure sa iyang dagway ba. Kita aning lingin og naong. So, sunod niyang gibuhat is blush na dayon siya. Ang atong gamito na blush kay mura magin natong blush si Vice ganda. Si Vice Aura Blush. Nag-contour po siya sa ilong guys. Nag-contour dito sa ilong. So, mura na taanig ko anong gisipon. Gisipon lang ang pegba. Importante dyan sa to ano ang mag-contour kay. O, tanaw na gid po ako nung gikopya. Uy, taas ko siya ilong guys. So, mag-contour ta. O, yaron dito maulawan. Ayan. And then, after niyang mag-contour is nag-highlight na siya. So, mag-highlighter ta. Ang gamit itong highlighter is kani siya. Si Elf. Nagatawa ba ako ano yung naong guys. Kaya mag-anahan na siya. Layo gyapon kaayo tong naong si ano. Okay, so nag-blush na siya. Nag-blush na ko. Okay, so mag-eyebrows na siya. Be, tanaw na to. Hindi niya kasi pinakita guys kung paano niya ginawa yung kanyang kilay. Kaya magawa na lang tayo ng ating own style of kilay. So, tulog kasi ating kilay guys. I-lift muna natin. Pero hindi naman tayo mapahiya. Ayan, so medyo naka-lift na siya. Ayan. Mag-kilay na tayo. Ito yung ating gagamitin pang kilay ngayon. Si NYX. Ayan. Ayan. Then, maglagay lang tayo na yung ating eyebrows na mascara. And then, gumamit siya ng eyeshadow. So, ito yung gagamitin natin yung AFU na eyeshadow collection. Hindi niya kasi pinakita kung paano niya ginawa. But, let's do it na. Yan ang ating gagamitin, guys. So, unahin muna natin yung ito, si Helpful. Ayan. Ayan guys, naglagay na ako ng eyeshadow. Mukha na akong na black eye guys. So, maglagay na tayo ng, kasi meron siyang lighter shades dito. Kaya ito yung ating gagamitin, si Health. Ayan, so ganyan na siya. It looks like that. And then, ano bang ginawa? Naglagay na siya, nag-curl na siya ng kanyang pilukay. Nag-kuan ba siya? Tingnan nga natin. Kailangan din natin mag-eyeliner. Kasi, yung eyeliner natin, meron na siyang glow. Kaya, gamit kasi siya ng piluka. Kaya, gamit tayo ng... Ito yung ating gagamitin na eyeliner. Hala, kuyawan si Meredith sa kuha. Oy, oh. Di siya makuyawan, guys. Si Meredith, ani.
Ayan guys, na dikit ko na. So, let's use this Maybelline na lash. Unti lang guys kasi meron naman tayong piluka. Nahiya na si Meredith sa atin. Ganda yung kanyang piluka guys kasi taas. Yung atin, kinabus. Kinabus lang to So, ala okay pa kakuan ni guys. Ayan, ayos na natin ating mata. Lipstick na lang. So, yung lipstick niya is very light. So, ito ating gagamitin na lipstick from Maybelline. So, ayan na guys, natapos ng ating makeup look and ito na yung final look ng ating paggagaya ni Meredith. Ayan. So, yan ang final look. Kaya mag-aura na tayo guys, ha? So, tapos na tayong mag-aura, guys. Yan. So, thank you so much, guys, for watching this video. And I hope nagustuhan niyo yung aking paggagaya ni Meredith. Ayan. So, yeah, napakagaling niya talagang makeup artist. So, nakita ko lang yung style niya kung paano siya mag-makeup. And na-interest ako kasi maraming naggagaya sa kanya. And pinapanood ko din sila. So, yun. Naisipan ko na why not na gayahin ko din siya kung kaya ko. Kaya challenge ko yung sarili ko. Kaya ito na nga yung final look. Ayan. So, comment down below guys kung ano masasabi nyo sa ginawa ko. And I hope nagustuhan nyo ito. And if you did nagustuhan nyo, please don't forget to like this video. And yeah, thank you so much for watching. And don't forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Thank you guys for watching. And see you on our next video. Peace guys. Bye-bye. Girl, panudlay po. Guys, ako sudlay bebe. Wa man ni sudlay ay atong makeup artist. Uy. Ay, sus. Aspiring makeup artist. Uy, sudlay ay. Yup. Ano si dagay niya Reddit? Saan man niya dagway? Uy. Anak. Ipagamay mo ilong. Nga na ba? Ano lang? Oh, parang nagdagmoy. Piling mitani mo nga ipataasin mo ngayon ng... Ang lisngag, mga kaibigan.